Welcome back mga ka-studio to another mukbang. And for today's episode po, we have Spicy Chicken Barbecue. So napaka-espesyal po ang araw na ito mga studio dahil magpapag-giveaway po kami ng 15,000 pesos. So meaning po, mayroon pong 30 lucky winners po ng 500 pesos cash. So ipapadala po natin via email, Cebuana, or GCash, or BDO kung ano po yung gusto nyo. So mga ka-studio, bali yung namigay nito, nag-donate itong 15,000 po ay galing po kay Ara and Sky. So ilalagay po namin dito yung YouTube channel nila. Sobrang bait po nila mga studio na nagbigay sila ng tulong po para sa ating mga kababayan po at sa mga viewers ng Bisaya Studio. So bali po, yung una talaga na plano namin mga studio ay mamimigay kami bahay-bahay po ng tigwa 1,000 pesos po sa 15 na bahay na naghihirap po ngayon sa panahon ng pandemic. Kaso ngayon po ay sobrang strict na po dahil tumataas po ang kaso ng COVID. Kaya naisip namin na online na lang po namin imimigay kasi kami din po, strict din po kami na hindi kami masyadong lumalabas po. Pweran lang kung mayroong bibili na pagkain talaga. Importanteng gagawin po. So yun mga studio, once again po, mayroon pong 30 lucky winners po ng 500 pesos galing sa Ara and Sky. So napakasimple lang po ng mechanic ito mga studio. Yung gagawin nyo lang, pupunta po kayo sa YouTube channel po ng Ara and Sky. I-click nyo po yung subscribe button at saka yung notification bell. After nun po, i-screenshot nyo po yun. Tapos i-comment nyo po sa FB page namin sa video na ito mismo po. So doon po sa comment section po, doon po kami mamili ng 30 po, 30 katao. So malaking tulong na po yung 30 mga studio. Madami na tayong mabiling bigas yan at saka pang ulam po. Pwedeng madilata, mga noodles, madami na talang mabibili. Lalo na ngayon sa panahon po, naghihirap po tayong lahat. Yes po. Oh. So, yun mga studio, sobrang pasalamat po talaga namin sa Ara and Sky sa pagbigay po ng tulong. So 15,000 pesos po yung binigay nila mga studio na para tulong talaga. So sobrang bait po. Maraming salamat po Ara and Sky at sa kanila pong mga magulang. Maraming salamat Ara and Sky and to your family. God bless you. God bless your family po. Bless your beautiful and generous heart. Hi, I'm Arabella, and I'm 5. I'm Sky, I'm 3. So hindi namin i-mention yung pangalan ng mga gulang na kasi ayaw nilang gusto na ma-mention ba. Yes po. So tulungan po natin mga studio, puntahan po natin kanilang YouTube channel. Please like, subscribe, and paki-on yung notification bell. Maraming salamat po. Bless us, O Lord, in this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Thank you, Lord. So tara po, mga untan nyo mga studio. Wow. Sa Bisaya po, mga untan nyo, kain po tayo. Oh. Kaya Ano tayo ba? pang. Nasa yung mani? Ini? Same naman siguro ni tanan pang. Oo. Kuan, hita po ito lahat. Ang ganda ng kulay. Oh, Maubusin natin ito. hindi ko pa alam. Try natin. Ang bango po. Try natin. Sasama dito. Ano yan? Ketchup? Oh. Tuyo? Ang lambot nyo. Yung lasa niya pang Korean talaga. Tsaka nakaanghang siya kunti, no? Meron siyang anghang. Nasang Korean talaga dahil sa chili paste. Yung laki nito. Ngauntan nyo. Ara and Sky. Kain tayo, R and Sky.
At sa mami at daddy mo. Ang sarap yung mananalo pala, i-declare natin 5 days po after na-upload tong video. So abang-abang po kayo sa FB page po namin. Baka isa kayo sa nanalo, masend agad namin yung pera po. Yes po, doon po namin i-reveal. At saka dito, pwede pala dito sa YouTube, ano? Mm. Ang sarap mo? Mm. Kahit wala ng suso? Mm-mm. Hindi siya yung normal na kuan ba no? Chicken barbecue. Panalo po, ang sarap. Tagal lang kami hindi nakain ng chicken barbecue. Yes po. Wow. Yung amoy niya pa parang merong tamarind, no? Mm. Ganyan talaga sa Korean. Korean style ba? Pula ng kamay mo. Mm-mm. Ano po? Ang laki po niya. Mm. Try ko ito pang. Huwihan ko ng kanin at Bang, sobrang dami niya no. 30 kuan. Ang dami ng makareceive. mabibigyan. Yes po. Sobrang laking tulong na din po yan para sa mga kababayan natin ba. Maraming salamat po talaga, Ara and Sky. Kasi 30 yan. 15,000 yan yan. Laki. Hmm. Ginawa din pala naming 5 days mga kasudyo para naman mayroong chance yung iba ba. Na makasali talaga ba. Para 5 days mayroong makakita nitong video na to tapos mag-comment sila, makasali pa din sila ba. Para naman marami yung magkakaroon ng chance. Try mo pa. Sarap. Hmm? Lagyan mo ng kanin. At saka manok. Chicken. Parang challenge sa iyo. Sarap. Masarap din yung lettuce pa. Manghang siya mga kasudyo. Manghang na no? Kapag tagal siya, manghang na siya.
Kaanghang na talaga. Mm. Pero hindi siya masyadong manghang. Oo, hindi naman masyado. Hindi katulad nung sa Samyang times 3 pang. My goodness, hindi ko talaga yun kaya. Ano ka pa, right? Ano pa ko dyan? Mm. Puwa mo. Ang lalaki ng madamsik na ito, no? Tibang na tibang. Grabe, natunto siya, no? Malambot pa nga yung kuang naman. Mm. Usawa, no? Sa ka? Silaw na na to. Hmm. Masarap na siya kahit walang sauce. No? Kasi meron ng sauce pang ketchup. Yung chili paste doon, no? Yung chili paste, pati sa loob, numalasa. No? Ulitin namin mamaya po yung mechanics.
Bukog na. Naubos mo na. Gusto mo ko ngayon. So ayan mga studio, naubos na po namin yung spicy chicken barbecue. Sobrang sarap po niya. Ulitin ko po mga studio, maraming salamat po kay Ara and Sky. So yung mechanic po, napakasimple lang po mga studio. Puntahan nyo lang po ang kanyang YouTube channel, Ara and Sky, tapos i-subscribe, tapos i-on na din po yung notification bell. After po nun, i-screenshot nyo po yun, tapos i-comment nyo po dito sa aming ipipaste po sa video na ito. So sa comment section po, mamili kami doon ng 30 lucky winners of 500 pesos po. So marireveal pong winner after 5 days po nang ma-upload yung video na to. So abang-abang po kayo mga studio sa aming ipipage. Maraming salamat po. So Ma'am Ara and Sky, maraming salamat po. Pati sa magulang nyo po. Maraming salamat po sa family ninyo. Oo. So shoutout muna ako mga studio habang tinatapos pa ni Mrs. Shoutout Mark Darrell Gira Tupan. Salamat busing. Shoutout din kay Holly Shane Garalbe, Ronel and Johanna Denise, Disa Castillon from Quezon City, Mildy Arangcon, Parikoy Pakal Stevie, Cedric Romas, Iman Mepiesa, MMJ Estremos Castro, excuse me po, kay Steward from USA, Jubilin de la Cruz Jimenez, Lilibet Bing Giolaga Omania, J-Lo Garciano Tukal from Qatar, Lilibet Tihada from Jeddah, Saudi Arabia, Joby Soreska, Ilna Layo from Laguna, Astudillo Arkilin from Saudi Arabia, Abby Wood from USA, Mary Janelle De Los Reyes, at ang last po ay Jacqueline Ramos Panday. So yun po lahat yung shoutout mga studio, yung iba naman po na hindi na mention dito sa susunod na lang po. Maraming salamat po sa panonood na ito, sa video na ito, at especially po sa ating sponsor po, no? Yung nagbigay ng tulong para Di ba, mahagi namin sa... para sa giveaway po na 15,000 pesos po, Ara and Sky. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Good luck po sa inyong mga ka-studio. So after this video po, puntahan na po natin para makasali kayo, mayroon na po kayong interest. Yes po. So hanggang dito na po kami. Bye for now and kita-kits po tayo after 5 days para sa lucky winners po. Bye-bye! Bye-bye.